Deto'y incorrect itay bigat nga istorya may sa kalagitay nobela. Insurat ko iti radyo, iti DCJC, iti yan ang katawan deto'y. Dungdung ngayon kanto. Before the Hello Lab. Dungdung ngayon kanto sa Hello Lab. Sa si Marunong, malagip mo pa yung ata. Alas 7:30 na. Dungdung ngayon kanto. Yan. Dito ti muna nga drama kay tirabiing ta DCJC. Agrawit ka man ba ti pararabiing ko na dagit. Na. Apo, number 1 dito yung ta rabi, survey dungdung ngayon kanto nga drama. Okay. Iti pa nang isulat ko siya petibida, kaya digiti kaya adwak. Okay. Kasi iti istorya na. Okay. Idi. Yan. Idi. Kalman laeng. Idi. Kalman laeng manong nami. Tatalaga nga nakaragragsak kami kini Nelson. Dahil nga aldaw manong nami kat isu ti kalay sabi. Nga agur-urayan di jaya kabarbaro nga balay mi. Kalpasan ti seremonya ti simbaan na ang iti may sakadakkel function hall ti reception. Ket siyempre ado da kiti nga ilimi ket naragsak napapaki ni mama ken ti kapsat ko tanaragsakan. Naragsak met ni Nelson nga asawa ken di kiti kabagyan na, di kiti kagayem na, office mate na, ug di kiti office mate ko manong. Ket maganda no sa dinut paghanimunan mi. Siyempre, ingkam isibro, dejay kabarbaro, kaliplipas nga balay mi. Takas taa talaga ni Nelson manong naminog plano. Plinano na nga na imbag. Iti ta planon min, ti panagbalay mi manong nami. Siyempre, napintas nga balay. Ngayon iso na lang manong nami, ti medyo na iputputong. Ngayon ti amo ni Nelson, manong nami, kat atun tumit lang ti kaabay mi nga balay. Inton ta kami ti umuna. Kahit nga sawan manong, takam ti umuna iti dayjay nga paset. Iti asideg na subdivision. Dream house kunak manong nami kabuta, napintas. Uy, nakapimpinas ti pa nakaramid na. Adot mang daydayaw. Nga imuno na manong nami nga nablesan sakbay nga dimteng ti kalay sabi. Kompleto. Na-furnish, complete furnished. Ti bedroom, siyempre, master bedroom, siyempre, nalawa, na tapay TV giant, bathroom, nalawang kama, nabungbong kudso. Gadga po tagumanat kami manong nami. Umuno na kami. Sa ori awang petirabi, isapsapa min. Kinunan ni Nelson. Gaming gawid di kitipadan ng hamon at uminom kinagpulutan. Partner, wadamdama pa'y sulo yun lang nga ronde dyan nga balay, nga o makadisturbo ka na kayo, o rin man pa'y kinamatan kayo nga lamon-lamon. Yun ka po naman ng naming nga medyo nasipngatan kami. Hinapod nun naman ng naming kat sa anak pa'y hanak pa nga kinunod ni Nelson. Idinto talong tawan nga steady kami, di pa nakayanayat mi. Ngayon kasta idi nga kidawon ko man ni Nelson, itad ko kinabirhen ko. Kayat ko. Ngayon ko na ti babaeng itatag ko iti altar. Ket may isa nga babaeng virgin. So pakaibagayan na nga diya puraw nga trahe di Buddha. Purity. Ngayon ni Nelson manong amok nga mahilig ka dagi di babae. Ngayon pa-check manong name nga siyak ti patpateg na gapong nga ti kari nga dungdungwen kanto. Dinungdung mo nakmanong. Naging gana lang ti holding hands, pasar agin narakop kami, adamat iti kundawan nga napaot ti panaglips to lips me. Ngayon maging gana lang injay. Nakayat nak manong name dungdungwen, kayat nak nga virginak nga itatagnak iti altar, kayat na nga iti first night mi, kalpasan ti kasal, iso pa lang ti damo, aparang gunod na kaniya.
Di manong nga roden det nga oras manong naming insurrect ni Nelson Tikotse nga nagluga na mi iti gate kalpasan nga naluktan inte ingarahin na ti kotse manong nami sa isun tinapan nang irekap iti gate inlock na sakam simbre kan iti balay baro nga balay manong nami gabotawang pelang iti kuryente tampay na kapitan iso nga nada kandela mi flashlight ya kandela flashlight ket gabuta awang peti kuryente digan ora edda aircon ti kwarto mi hang pailang baling nga gandar digan da di tawa manon nemi inopen meetup na sumrek ti angin nagsaruno kami manon nemi nga napan nagdigos siyak ti muna manon nemi nga dinigos nagdigos simbaruno isuna manon nemi ti makadakes idiremuar ni Nelson manon nemi iti banyo nakabalabal ti tuwalyana napaikisak idadrang gamat kang kuwana aging ka manong nemi nga damat ng tanggel kanya nga nangaput itingiwat ko. Ipatanak! Asino kayo! Wala bilang awan tao dito eh. Ibang tawid kaya. Ay, nakakandela kay Lai. Gabat ka baro-baro ka balay. Awang pati kuryente. Asino ka gayam? Uy, laki na mo yung magbagay gayam na. Ha? Asino kayo? Kano kas pagrigan kasi kati mo na mga ibaga partner. Mahatlagan mo. Siyak ni Nelson Ropas. Isubat ni Ruwen ang asawak. Umuna nga rabi imita. Kakadwa. Langigyo. Dahil ka mo the first night na. Wow. Ang ganda naman. Tingnan nyo lang din ha. Nga lalaki na siya tibang tanggel kaya na banglo nga babae nga asawa na. Iba na pang-aasiyo. Naggulgulak-gulak man ang naming him na pigsa. Tibang tanggel kanya. Ngayon sakit ti pa nakabusda. Tagi di doa nga mang tanggel manong naming kini Nelson darakkel man ti bagida. Ket kuna dagi di doa mang tanggel kini Nelson. Boss. Magamon nun at sumarunong nga ramiden me. Iparawot yun dito nga Nelson Rupas. Iti tugaw. Dito ilatan salas. Hantayin mo sumusumbre ka niti kwarto. Ipatadak! Inaramid man ni Nelson ti kabaylan nga lumaban manong nemi. Ngayon talaga darakkel nga lalaki di kiti duwa ng tanggel ken kuwan. Diyan nga muna nang alaan da manon nemi iti panggalgalot da ken kuwan. Ay, masabong nga sumango dito ni Nelson Rupas. Dati pintas, dati nakatugaw. Basta, nakatugaw, galutan nyo dagiti saka na, galutan nyo dagiti ima na, tapno saan nga makarukat. Tapno, iti kasta, ket, mabuya na dito, ayan mi kani, anad nagamutay. Rowena, tinakan ko. Rowena, nagpintas pa ganagan. Nagbanglukaw. Nelson, tulungan na, Nelson. Kasano ko mga matulungan na kati asawa. Ket nakaparaot hindi kiti ima, bagikan saka na. Pare ko alam kanyak. Abay, kumpadreta. Gayem mo na yun. Pare kada gayem. Nangurti kaya't bumuyawag ko kay ka.
Trigo dinagan ka. Trigo. Pangpanghasim. No anyaman ti dagas apanggap mo iti asawat. Huwag. No kwartat masapulyo, ikang kayo. No alam nyo, jakotsek, itan ko ka na kayo. Itan ko amin nga kaya tiyo, huwag lang nga di mo lapag-aramidan ti madi iti asawat. Apoy, kakaiso na nga makaramana kiti Virgin. Virgin ka di pala iti asawam? When inalalak, dungdungwag ti asawak, ang kupulos nga sinagid, kapata inkarek, nga ikasar ko pa'y muna, sakbay nga gunudet ti kinabirhen na. Pangasim, Trigo, gayem. Pangasim. Nagpagpakasyakin ka. Isangit ko pa yun, di pa nagpagpakasyakin ka. Hamang ko matidagas ka na midam ken ko, ano, please. Please. Awam pa itinagunod ni Trigo nga saan. Natin ko na, kat, katek to. Awam pa itinakapaayan ni Trigo nga amin nga kalikagong ko ket magunod ko nang rona kat virgin deti asawa. Pangasim kayo, pangasim mo. No, pangasim. No, di mo kahit nga buyahin, nagkidem ka. Midem kanyak. Bintas ka. No, saan ko ma? Rayatan na kami! Sino nga tat umarayat manong nemikit na iputputong ti lugar mi. Ape ngamin nga dito itinagbalayan ta, Nelson. Ape ngamin nga na iputputong. Ape ngamin nga dito itangaghalimon. Kin kasano nga nakastrict di kita nga nagdagdakes. Kasano? Pero kasano kami nga nakastrict? Ako, nadibibiyang mo pa eh. Well, na kami, na kita makunkun ng akyat bahay. At maalami kay-kayat mi. Alam nyo, amin na kay-kayat nyo dito. Amin. Saan nakalakapag-aramidan, timandi, panghasim. Lapya ko mamit, nagwapo ka. Rusager, ba't nga ron taropam? Ang bali nga rusanger ti ropa, dakkel ti kukwa, baka dakdakkel nga min Nelson. Manong nimi nagkarkararagak, Diyos ko, isalakan da kami. May sa kadiglaeng kumanga bangungot mo, no dakis nga dagdag-inip ti mapaspasama. Ngim, kasla na matmaturog ni Apo Diyos idi nga oras man. Tinangil dagiti dua nga kakadua ni Trigo dagiti ima ken saka. Sa anak kon makagulagol. Inarabi din manong nemi ni Trigo ti kayat na panang romansa kaniya. Ay, matanda! No! Trigo! Maramidan dito di asawa! Agbuyang ka, Nelson Romas. Buyang no ka sa nga syakti mo na mangraman dito asawa. Ayop ka! No may kanak tungod dahoy nga agbiag. Dito tilaglagay pa yung mula may di panunot mo. Sa pulan ka ito. Uri sa dinot papapanam nga pasit tilubong. Sa pulan ka ito. Manong namin sardeng ni Nelson ti pinagbugbog kaon na. Nang runa manong nami idi awanan ti tapar ti bagik. Kang runa manong nami idi talag nga luglugan ni Trigo ti bagik. Idi nungdungok, inilalak, sikat ti manguna, ayop ka, Trigo! Orean nga tararamidem, saan ka makarukat iti ayad mo? Nelson Ropas,
Buyayam ka din niya taramid na kita asawa. Tagas ka! Demonyo ka! Manong Nemi, indaw dawat ko laengan nga sapay kumatatagtagain na laeng ti amin. Orela na pukpukawan ak ti puot, Manong Nemi. Ngimuri di awanan ti puot ko amok nga intuloy ni Drigo. Ti kinaykayat mo. Aging gangidag sublin ti puot ko, Manong. At dapat lang, Manong Nemi, ti lente. Plus light nga nakatutok itayan ko. Kat makita ki di bagi. Lamo-lamo. Hindi kita ti pasit ti baba, Manong Nemi. Dara. Presko pa lang ang dara, Manong Nemi. Nagbalagi ti ayop ko, Drigo. Nelson. Yung karigatak ti timak deri na anak ti plus light, tinurong ko di banyo, Manong Nemi, kit nagdigdigos. Kalpasan na, Manong Nemi, napanak iti ayan ni Nelson, pinarok atak isuna. Nelson, inanunod ka. Pinatay na ka ni. Nelson, abdi ka ko ni Nelson. Si Bibiyaga. Yung maaring na natayakan. Diyakon kaya't pa'y tagpiyan. Rukatan ka, sweetheart, honey. Rukatan ka. Hindi marukata ko ni Sona, Manong Nemi. Nakigtutak, ti pa ng danog-nadong na iti semento. Nelson. Hanggang bali nga marbat ti balay ta. Basta saan lagi di ka madunor tataggamgam mo. Una nang tatararamidem. Agdardaran ti gamgam mo. Isang ting mo ti mangdanog iti pader. Apay nga awan ti na aramidat. Apay nga saan ka nga naisalakan. Apay nga saan ka naisalakan. Opay, pinatagdak na kuman, di nga ayop. Uri siya, pinatagdak na kuman. Natayta kuman, tam awan ti amutan. Ngam kaputasandak na pinatay, Drigo. Naipinta iti rupak, iti muging ko ti rupam. At nagpagilasinak, no sino ka. Dakkalapiglat. Iti ka 20 kan nikid nga matam. Ayop ka, sapulan ka. Huri sa dinot paglimlimangam, sapulan ka. Anong Nemi? Inag-agasak ti ima ti asawa. Sutunan, amo matag-drive sang kani. Apay, puno siya kon. Kanagbati ka. Ay, ibati na kasi siya. Handa ka ng sublyan. Kaya nabimpitas ng sublyan na tam na dapuot mo. Awang puot mo tanang ikuha ni Drigo. Hindi takit mo sa Nelson. Nagbati ka. Umahayak, sumurot ka. Mabutengak dito eh. Sige. Ikaw nagrubatan. Hintay ti police headquarters. I-report na tinapasama. In-report mi tinapasamak, Manong Nemi, indi talyemi. Awan surok, awang kurang na. Manipod, panang tengel da kanya, panang tengel da kini Nelson nga nagkapuy ti banyo. Kaya pa nagpakpakaasim eh. Ti pa nakapukaw ti puot ko, nga iditag, sublin ti puot ko, lamo-lamo, dara-dara, tinagbaitan di iti legs ko. Balasin nyo kani, sino naging sir? Drigo tinagan na, sarhento.
Nadadakil piglat na itingatuan di kanigid nga matana. Adda na pan na inalamano. Picture. Iso ka rin ito. Iso sir, iso. Most wanted. Nga daolo ti akyat bahay. Itilugan tayo. Madama itang agraraira dito. Nga kapot sa baling ano ba. Ngayon pa nagkunak sir. Nakadayudan. Kasi yan, no, at maramidan dan o makardan. O pagtanakan nyo sir. Iwaras ko dito kada gina dumado mga police headquarters iti intero nga lugar tayo. Intero nga pagila ng Pilipinas. Tapos di kasta katalagang aramidan dati amin matilaw lang dito nga tao. Sige sir. Sabi ko tamatiliyo da ito nga tao. Kahit nuwatilyo yun sir, mabaling ka di nga mamuwak no to ayan nanto. Takayat ko nga siyak ti mang papatay. Sir Nelson Ropas, nga mabaling panyo iti lintag iti kadag iti imay. Ayan dyan kahit mo son sir. Dami nga pa nakabag iti lintag tadan iti kundaw ng mga ramid. Kahit nakadigang sawan, nga sumure ka kakas pulis, tapos no maaramid ko, nasyak ti manganop, iti dahi nga trigo. Adakin ka, sir. Ngayon mo rin mga spagalig, baling nga to a pulis, baka handang itid kang katikaso na. Gabuta, panagibahalis, ti panggip mo. No? Kaya pulis sa kesaan, no makita ka talaga mapatayag. Adresensyado ang paltog ko. Nalaingak ba't iti martial art? Iso na lang, talagang nalibatak, darakal na kita ng tanggal kanyak, jak pulos ng awayan nito. Iso nga nakasaksakit, tinakim ko sa'yo. Sa pagkitam na donor dito gam-gam ko, ginanog ko ti pader. Ti sakit tinakam ko nga, apay nga jak na, arayat, jak na isalakan ti asawa. Apay. Tinagdakam dito yung balay, manuniming. Arak ti sinango ti asawa. Parbarbangon Nelson. Apay nga arak ti sangwan. Tinakpakibiyangan. Nelson. Honeymoon ta. Honeymoon? Nalpasin ti honeymoon. Honeymoon nyo kini Drigo. Nelson, saan ko nagayayatan din na namin ni Drigo kanya? Adewan na. Nagdigosak manen. Ure baliwam tagdigos ka kanto. Adanto pala, Drigo iti bagay. Kaya't mga sawan, gabuti kas dyan nga napasamak. Di na kun kayat. Karugit na kon, gasta. Kabaturog. Iluso namang nga saan ko nga nagayayatan, tinapasamak. Amok, kamo nagayayatan. Jakmat nagayayatan, di ko sa nga pasamak. Ano at lumaling ko? Arakupan ka? Agkan ka? Nga yan, ti panunod ko, kat imununa na yan nga dagas nga Drigo. Namnamayam nga tangan, ta concentration ko. Nga adaganas ka mariknak. Uwe, namuulit-ulit nga di mo nagayayatan. Kinabunan sa takim basol ko. Pamasulak ti bagik. Kamaturokan. Bye-bye naklaan nga ginom. Bye-bye anak lang nga mamartek. Tawar nga ron tinaramidak man. No dinapanin iti kwarto nga sisya. Ganyan makaturugak, makariingak. Malagip ko ti asawa. Aglawagin man. Yung turog na matlat. Natay ti Bartek. Nangalak man nung nemiti. Naputot nga danom, labakara, binanyarak, binanyusa. Nelson. Ito taban banyusak, pumpunasak, ti barukong naman. Barbunan, ti barukong manon ni Nelson. Apaprusak.
Nelson, iditara ko penakmano. Oh. Ah, Nelson. Oh. Ag-agkanak manten manon nimi. Ket siyempre pinalubusak at asawak nga ron. Ngimad na nga tapuot na. Si Babartek. Natay iti Bartek. Ngim no. Dati nga ta ti weakness na. Ore kas do Bartek no aprusak ti barbunan nga barukong na. Ket mariing tirik na. Elson. Mm, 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 mm. Iti mismo nga salas manong nimi. Dito nga nariknak dagiti agek romansa ni Nelson kanyak man. Kadagiti bibig ko, iti tenged ko, iti barukong ko manong nimi. Nelson, aging ka namait nga tantirik na manong nimi ket siyempre. Insurrect na Nelson. Oh, Nelson. Nakapapaot manong nami nga nagkabalyo iti rabaw ko. Namintuha akmet laengan ket iti papakapitlok manong nami. Isut pa nakariknak dagiti nakabarbara ken layas na iti saklot iti uneg ti kuwebak mano. Kasto iti panangkayat ket ko ken kuana. Nelson. Napasamak met lang ti panagkanaig mi naladladaw lang mano. Gabutag sapan, kabigatan ti kasano. Hindi sa ako mano. Nelson? Siring ka? Nelson, napasamak met lang yung saan lang asikatin mo na Nelson, sorry. Nelson, pinalbaliwak na binanyusan mo. Sa ako inikan, nangala active brief na, short na, sando na. Sa ako ginuyod manong nami, nganya dayo. Dati nakarol na una yung inom na ya. Imposible nga dinanaputan, tinaramid na kanya. Tinaramid mi. Kinunkunak man. Wen, kaputagsapan manonemi napanak ng isagana ti pamikan. Idagsubliak iti salas. Aw mo te. Nelson? Ayan mo. Anda iti kwarto mi. Tuloy na nga ito tinaturog. Nelson? Kawadak dito yun. Hirap na ilong ko, Drabi. Diyan napupuutan si Maru na pasama. Abis ba rin, di ba ito? Abis ba rin, sure ko. Ha? Di mo napuutan din na pasamak. Ano na pasamak? Mga. Mano pa yung daw di bakasyon? Sakbay ang nagsublita at opisina. Kaya nag-resign na kayo. Nag-resign ka? Tapay. Sumbre ka. Nag-training ka kasla pulis. Ora ka na dumatikwan. Knowledge ko about criminology. Nag-criminology ako ini. Sakbay yung chip ko ita accounting. Basit la siguro ting. Back subject ko. Sakbay yung meridor ko ti criminology a kurso. Ano ti panggip mo? Kahit ko tagbuling nga polis. Kit sa pulik na dyan na trigo. Nelson, hawan ti kasta nga plano. Nagbaliw ti plano. Gabot na nagbaliw di kini pasama. At di ka na masasidag kanyak. Talaga ka di ka karimunak. I'm sorry. Api ka rin itay.
Anang itay. Kasta una ti anya. Naglagay ayatan tinapasamak. Ore ulit-ulitam deta. Haan nga may babawin tinapasamak. Nakahurang ka din, ti panagayat mo kaniyak. Ayatan ka, Rowena. No, I'm sorry. Narakupag nga. Nuwagkan ka. Awang ganas ko. Apeng nga ruti tay. Gusto, ngitay. Alam na, nakatluto kan? Kaluto ako. Nakatagdikos. Nagidasar ka na. Makantan. Bahala ka, no? Arabidem, nasa dinu papanam. Siyak, tiko na ako. Panak ti eskwela. Nagpahit basak noon niya, taramidem. Noon niya di kita ramidig tap na kasitagit. Naiturpos ko. Ti korsong criminology. Ngayon masak ang accountant. Ngayon kahit ko tagbaling pulis. Sa pulag na dyan na trigo. Anong name naturay ni Nelson noon niya ti kayat na aramidan. Huwag manong name agkab-kabalay kami. Nakapitanan ti kuryente manong name kabutay magami nga sekreto kadagiti pulis. Tinapasamak, naka-blatterman. Ngayon na mabalinggat saan nga mamuan ti media. So halos tagda kami lang manong name ti makaambo tinapasamak agraman ti sarhento nga nangireportan mi tinapasamak. Dapapakin ni mama manong name kid kakabsat ko saan da nga mo. Dagay di ka opisinaan gagayem naganak kini Nelson di damo. Maysa ni Robert kadagiti best friend ni Nelson manong name. Nagkuyog da nga dimteng. Nagsarunod da iti kotse. Partner! Okay kan, naginom ta. Partner. Anak pulutan. Dati man lang ako, mangtuno ka man dati paltat. Adagin natin ko paltat, siya katimong tunon. Pero na, pag sa gana ka man pagtunuan, kaduak ni Robert. Hey. Hi, Rowena. Ang listo nyo tigwa, agaramid ti anak, ako kumpadre tayo. Umuna na kasi siguro nga madan ti anak, sagbay kada kami kini Agnes. Kadi. Hanggang nga madan ti anak, malaksid ano. No niya. Ketuan. Ada may sadwa, talo nga bulan yun, sagbay nga kalpasan nga nag-asawa kayo. Mabali na kita, mano pa ka nakaala ka nga dagos, Rowena. Nakasurserte madlaunay. Nung nakaala nga dagos. Abang gusto ba nagkatawa, partner? No. Alis na, Rowena. Alis na mga sagana. When. Alis to. Nadlaw ko manong name nga alis to na partik ni Nelson. Partner, itaman pa nga kasla kayad mo ti papartik ka talaga. Ana? Tapos maliparak ti amin siya. Naroon na nakikitak ti ulo ti paltat. Kasla ti ulo ti jablo ka. Naroon agad na eh. Imas ti paltat mo ti kaluto nga medyo at paladaran. Abi ngamin nga magustuhan. Secret. Nalalaingak no. Iti romansa pa rin. Napapaot ka. Padasit tumanggal bakit ka karon? Pulutan ka. Ang tawang pangusarak pa rin. Ana? Awang pangusarap? Idento tanang beat kape nagkasal kini Rowena? Awang pangusarap? Babam? Ano na kita kayo magbagang partner? Basta kahit ko pa ito minon. Kahit ko timatay iti Marte. Tapno malipatak.
ti permi nga bangungot nga jak tupulos malipatan. Natayin ti Bartek ti asawak manong naimidyak pakada ni Robert. Roy na, ape kas ti asawa, mas dawak. Ape kas lakayat na di hanga maka-score. Nabato na Bartek. Natayin ti Bartek, maka-score pa nga rin tak. Labit kami nagkasar, rinabi ko makit. Kawan ti pakadarakam Robert. Siya kung ti makamot yung kuwan. Kaya siya sidno kung makawar ti makamot, no sana si ka. Ngayon ti makas dawak, ape nga kastoy panagin-inom na. Haman ka kastoy ka dati. Isla tatakil na problema na. Awan. Sige Robert, itulot ka, naging ka na Kate, tayo sa rakol. Okay. Ulit, damat karuba yun. Karuba yun itong nakalalis itong imadum, nagpatakder dito yung balay, drugi lang kahit. Sa kuryente, di ba? Nantapayin na, signal. Gusto di ko na idin ni Nelson. Once nga makabalay kayo ito, adun ti sumurot ka na kayo. Tapos dagbaling nga karuba yun. Andan sakit problema yung agsawa. Awan, Robert. Awan. Ito naman minsan ngumay ka. Ay bang tumat ni Agnes Tap, dada ka sa salita. Ayun na ya. Baang, ito naman minsan ngumaya kita yung bakit ko. Tapos nung adamat katungtung na, nung kastag madamat inumi nga, aggayam ka ni Nelson. Manong nemi, obrak manin timang banyos kan kuwan. Baga, tengkarigatan na manong, tinapan iti siled, na dito yung nakwa. Di naman yung mapupuutan, di mapaspasama. Binanyusa, linabusak, kunakwan lang. Sa ako manin, binanyusan, hindi tapaprusak manong naimi ti barukong na barbura. Ito nga talaga ti weakness na. Ito nga lalaki. Makariing, tirik na no, kasta mabanyo. Maaprusan ti barbunan nga barukong nga. Nelson. Nelson, nagriing ka. Masapol ka na puot mo. Tapno maamuham nga. Saan lang ang daday ito yung tipan ng romansang panang tagi ko ang kanya. Nelson. Nelson. Ganay tayo kami ni Manong. Kami di malpas. Nelson. Siraring ka. Nelson. Posible na ito. Imposible. Matay ka ti Bartek, maaprusan na ti barbura nga barukong mo, agungar tarik na. Matagikuhan na. Nasaan mo nga mapuputan? Nelson. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, manong nimi mas dawak, ape nga sa anak pa yung nagregla. Nangalak manong nimi kimatang itiya pregnancy test. Tube. Positive. Napanak nagpa-doktor manong name positive. Congratulations, Mrs. Di ba, kakaskasar yun lang ang kasawa? Hindi 3 months ago? O, doktor, naglaing ti asawa, maglaing kayo. Nakaalag ang sigod. Congratulations. Okay, gumatang ka kadigito, siyempre, vitamin para ken ka nga masikog, ken tapno. Nasalon at ti mabukbukel nga ubing iti saklot mo. Sikapang bala misis ti. Nagdagsan ti sanaay na nga nakaamong agdadagsan ka. Sige, doktor. Thank you. Hindi makasang pahitak dito yung balay, Manong. Nelson, nadanas ka na pagsalitaan ta. Para kung nakitawan, dinas ka na pagsalitaan ta. Bisiak ka rin sumasarungal daw. Babaling ko nag-training. Training?
Yata nga, nag-design ako ni ti trabaho. Yata nga, adumat ti ornong ta. Noon ti problema. Sa intultuloy mo itong opisina. Intultuloy mo nagsweldo. Ori 3 months nga saan ako nagsweldo. Nag-training ako. Kalpasan na. Kayat ko ti, alis ito nga promotion. Operation, kayat ko pagyanan. Tapno di ka sa takit. Siyak ti mang tiliw ka na kiti wanted. Iti gobyerno. Sa pulag na dyan nga ko. Sige. Taoran niya mati bagbagak ka. Ora igawid ka, kayat mo, hindi mo ka pa igawid. Awan pa ka igawid ka niya. Naimula ti panunod ko, ti rupa na dyan nga ko. Adanas ka ng mamon. Anyeta. Masiko ka. Anya! Nagbalin! Nelson, talaga ka rin nga samo nga mapupuutan, di paspasamak ka na tano, kasta nga matay ka iti Bartek. Niya takit mo sa wala. Ipabigbig mo kanyak dito nga saklot mo nga saktaking potot? Ha? Ha? Nakaimong posible! Dahil ito ang problema. Ang peso, karabyan dedikalay sa ata, tinagikuhanak ni Drigo. Ngayon kabigatan na tinagikuhanak ba Nelson? Kaya imposible. Kasano nga tagikuhan kakit karimon ka? Dito pa nakabartek mo, panakatay mo iti bartek. Binanbanyaran ka, binanbanyusan ka. Nga idi aprusak ti barbunan nga barukong mo. Nag-react ka kiti narakop na. Ay naman sana. Katinted ko ti bagikin ka. Namin aduta nga na tayok. Nagsinabat. Tunggal matay ka iti Bartek. Kasat arabidak kang ka. Dalusan ka. Aprusak na barukong mo. Kat batagi ko anak. Linoloko. Saan ko nga nugutin ita? Ang ko pa'y saan ka pa'y sinagin? Saan ko putot dita? Panagreg mo! Di makal ti problema manong name. Adan di kiti kong daway manong name. Nga saanin nga na ornos ti relasyon mo. Agaw-awid akong dito ibalay. Kaya mapaspasamak ka na kayong kasawa, ha? Ruway na. Nagdakil ang problema mo pa. Abay na din mo, ibaga ka na kami, kinamamang mo, baka makatulong kami. Istorya ka na kayo. Tsak kumakayat ng istorya, tagbalin ko maapalimad na ito yung dumakdakal di problema. Isot ka po ng istorya ka na kayo, papa, mama. Inistorya ka na kuha naman. Kita din nakayat nga bigbigan nga putot na tisikog mo. Saan, papa? Gapot ti amuna ka dinakpaipulos sinagin. Kahit na payapargreg. Ang sigurado nga ta, nga ni Nelson, wano, diyan ang ramas kang ka, ti ama, ti sikog mo. Para kanyak, ti asawak, ti ama na. Tanariknak. Ngam diyan naramid ni Drigo kanyak kadyak nariknak. Pero orisa mo nariknak. Ado matigid agsikog nga maramas kawan puot da. Piagsikog daman. DNA test. Dada solusyon lang. Ngayon masapul nga ipas nga ipumapay lang mo na. Saan to mapasamak may sayang ka ti DNA test. Ngayon napaw to pa nagsagabam.
Kabuta talaga nga saan nga kayat nga anugutan ni Nelson ti amin. Kunang malunan naragsak ti bangunan niyo, pabilya. Gamgayam kat kasto ti ng pasamag. Di ngamin nga rabi, papa. Bags mangbangbangungot kanya. Kitam kadlaing di kiti pasaman niya. Manong name iti amok ket sukunen nak ti asawak ngam kaslawang bibiyang na kanya. Tawagak ison. Hello. Andak dito'y balay. Yan da papakin mama. Kaya dito kahit mo pag ganan, di ta. Kayak man tagsusulog dito'y balay. Talaga nga di ganti nakayeten. Ayeten ka ruwan na. Saan ka kuman nga ayeten? Impile ko kuman ti annulment. Bonus separation pay. Legal separation. Ngayon kahit konsulbarin di kaso. Naging ganay ta. Awampay pulos di. Positive nga. Report di pulis. Handa ka no masapulan ti yan. Dahil nga trigo. Ngayon siya. Di bang sapul kang kuhan. Malpas ti training ko. Sobre ka hon. Kasto ka dilatan, Nelson. Bahala ka. Di ka gaya magawid dito'y balay. Kada da balay mo. Kayak man, awang ka. Kayak man tagluto. Kayak man tikuan. Siya man suminsina kanya. Gabo ka dito. Ada anak yun kinidrigo. Bam. Tanang masupulak ni Drigo. Ipakamok yung kuha na nga napututan na ka. Son. Baka ibagang mga saktagin putot. Tinagikuha na, iti kabigatan na. Tsak mamati. Nung hasta mata kiti Bartek, kat dalusang ka apros at tabaro kung mo tagikuan na. Apay ka di mo aprosan, nga saan ka na Bartek? Karimon na, diba? Nadapuot mo karimon na. Mayat man tako na. Maparagsak ka. Nawang puot ko. Tanuawang puot ko saan ka nga karimon. Nelson, napanan nanti kiti karim kaniya. Karik na. Natungtunguhan na. Tinungtung mo kay. Ngam saan mo na siya. Tinaka. Nakagunod. Tibunga ti panang dungdungok kain ka. At nasakit na parte. Sige, nawanan ti bagang. Agawid ak din sumalim ni bigat. Datakin ka no agawid ka mo saan. Ditam latan no, ditam. Basta dito yak balay. No awang ka siya, tagluto siya kami dito. Maserbiak ti bagbagi. Kahit ko pa'y nawang ka. Minsan manunimi nagkuyog da Agnes kini Robert nga imay. Kat kas iti dati nagsangod dagiti agdayin, naginumdamanin nga nagpulutan. Kat nagsasalita kami mo akin ni Agnes. Kulaklan nung umuna kami nga madaan ti anak. Tayo muna kami nga nagkasal. Kini Albert. Ngayon da kayo madgayam. Albert ni Robert. Ay, Robert ko na ko. Manubulan na tan. Kumadre ko nakita ko. Depende ka na tayo nung sinut umunang pabunyag ko nata. Di pa. Git kabutat na kayo tumunag pabunyag. Di, kumadre. Agupat ka mula nin. Baya maminanon niya. Tunanong nga rin pa maternity leave mo. Yan tunong. Ag-7 siguro. Kasabulong nga takadom dito. Mangalakat katulong mo. Mangalakat, balintong katulong ka ni Aya. No, dan to ha. Mayroon ba amta sumapulak tayo komentar ko to. Kinapiapay kayong kakomadreta, dan anak mo, masikog ka, ngam siya.
Ape, kasi ba nagsinay mo? Amon na kumano ka sa katagsan ti problema mi nga kasawa, Agnes. Huh? Kung pala na akong problema yun. Kung gusto ko na ni Robert, nga asla dan sakit problema na kita kasawa ko na. Pero kas nagsangot o minungkat kasla, ad nga kay kayat ni Nelson nga maplat iti parte. Ada kasla kayat nga liklik nga problema ko na. Ano kami ti problema yun? Tsaka mo, nurumpin, ibagakit ka. Imbaga akong kada mamakin ni Papa. Tsaka mo, nurumpin, ibagakit ka, Agnes. Kaya baga magad gayam na kumat. Gayam na digiti asawa na. Nusa nga may baga ni Robert, ay ni Nelson kini Robert, siya kung tibang ibaga. Sikan tibang ibaga. Walan. Bawan. Sana ka rin agayam no kasta. Ang kakapod no agayam, di mo maitalik kanyak ti problema. Kaya api nga, nagkikat ni Nelson ti trabaho na kat simre ka pulis. Ano ti simsimro kin kuha na? Dati ka nung isot kayat na edi. Ngayon nagbaliw. Kit gabot ka sa pulan, ano, sublimat lang ti ambisyon ng bali nga pulis. Nagjujutin. When? At iso na ito operasyon ta part. Napigad na nga trabaho na. Napigad. So, ang kanayin no, palpaling at dito sango. Ang karakarating sila da kalablaba na nalang ti martial artist na, di ba? So, ang artin mo na nga, inadal na ini. Criminology course. Nagbagadal ti martial arts. Naling pa yung pumaltog. Sharpshooter. Kano? Tsaka mo. SPO for Nelson Ropas, the sharpshooter. Nagalisto matang may promote. Kasi nakastat kahit na pagbalikan. SPO for Nelson Ropas, sharpshooter. Manong naistoryak matlayan kini Agnes ti pudpud no. Kadag mulmulagan. Po na mata problema ngagpaiso. Alarway na, kanamos ka. Ay no, siyak, iti aking problema ka dahil akarapo, nagkrikat ngagpaiso. Masikog kang namsam nga bigbigan, ti asawam mo putot na. Gap iti dahil nga trigo ng ramaskan ka. Nga di na anugutin nga, mapaspasamak ba't kada kayo no kasta nga mabartek, kat aprosam ti barukong na. Di napat yan. Kat padasim nga video. Ha? Padasim nga video. I-video. Plaster mo di video. Tap ng kas adan to ipabuyam ng kuhan. Ayaw na niya. Aba no, lipatak. Kasi ito talamidem no, kas pagarikan. Aya? Agyaman na Agnes. Okay naman, ada may tulong ko. Ano, di mo ko maimbaga ta problema, tsaka kumamat na panunot kas dyan. Ngaramidem. Ala, gananos ka. Aya? Kaya nang ka nga umumpit ka na hapon Diyos. Masulbal tumatang dati nga problema. Aya? Gaman na Agnes. Ang kamsan. Natay sambat ng tibartig di asawa. Ngaw, baka ramidamita, ti mga pros kang ka, kang kuha na. Ha? Isaga naman na rin ito video. Right? Sige. Kasta tinaramid kung anong naming apay nga ta. Nakaro nga tat pa nakabartig na. Tadi aprusak, ti barbunan nga barukong na anong name. Di man tag-react. Nga. No ka ano pa yung anong name na plaster ko ti video. Oh, man. Manong name nagbalin nga busy ti asawak nga pulis. Tanakaado manong name di kiti awaten nga misyon. Manawag ko tulayan nga na mabuyak manong name
ti asawa, nung kasta nga dan, news iti TV. Nga daydayawan dala una iso naman ang name iti kina laing na pumalto. Kat gapo iti dayto yung manong name alisto ti promotion na. Nagpapaalaman ano kasta may promote. At dali pulis kakadwa na manong naming awisan na di balay nga mga awag kada kayong kuwanan ti sir. Sir! Okay lang, bata. Sir, bilibak di. Kinalis to mga mga sulbar karig iti may kang kang mission. Gabo kada kayo ang kakadwa. Siyempre, nung sisyak lang, awan di marami. Ori sika sir. Natakalaing mo pumalto. Sharp shooter kasi. Si Ahmed Denzel. Sumip-sip-sip ka kanya. Okay, pulutan tayo, minom tayo. Celebrate ka natin promotion ko, ya? Kaya tinitin ka natin yung kaputin na ang pasang mission. Ngayon mamuyo ka doon. Kadagiti baligi tayo. Hana ka naragsak. Abay ko saan ka naragsak, sir? Napi ako maano hanggang may promprot. Sa naragsak tulain, numasarakak na ito nga tao. Kita nyo? Trigong piglat. Trigong piglat. Tibirngas na. Gabot tatakil nga piglat, iti nga tuwan ti matana. Kaning kita matana, di ba? Abay na siya. Netid kang ka dato nga mission? Awan ni Sonit ito nga lugar. Tsak masapulan eh. So, nung mabalin lang kumakit, may transparent sa balik ng lugar. Nung mabalin lang kumakit, maamuak nga timay sa nga lugar kat adda iso na sa diyay. Tamapanak sa diyay. Tumawat at special mission. Iso tirantakin. Abe sir, anong basol kang gana ito nga tao? Dadagsin ti basol na. Kadadagsinan nga basol. Kasi kumataan niya sir. Tsak may bagakin ka. Sekreto da ito'y. Halagad na di mo ibagasar. O mabalay mo eh. Mrs. Ma'am. Sige lang. No, dapat masapul yun. Ore kat hamad na syakti ko. Halang si syak. Dapat katulong ko. Katulong mi. Manong mabulan na ta. Sir. Dan na rin kayo may pas ngayon muna. May pas nga dito'y gasgasat mong anak ha. Ano? Gasgasat nga anak. Numasikog ti asawa, ket kadayon nga agswerto ni mister, diya anak, gasgasat mo. Ape sir, di ka mamatit ko nak? Mrs. Ma'am, manong kabulan dan? 8. Ay, delikado rin ata. So, aganan at ka, Mrs. Next month kayo man, kabulan amon. When kabulan ako next month. Sir, nagpubunyak ito ha. Mga anak to sir ha, kompadre. Sir. Nagkas na pagsalitaan tayo ha? Ala. Iliklikan tayo nga pagsalitaan ti sikog ti asawak. Alam mo nung kaya lainom. Ha? Kas pagari nga, magkakaklata kata kayo, no, adak dito nagtibalay ko. Kat dito yak mo minom. Talaga nga, manswek to minom. Baka agbalaw kayo to. No, makibadlaw yung napartay ka kon. Engem no, hang ko nga balay, ket adda sa baling nga lugar pag inuman tayo. Nakontrolak mo, di ba? Huwag nga rin, sir. Mumi. Iso nga di kayo mas daon, no? Dak dito balay, ket mapalulwak tuminom, kahit kayo tulatan mo ka. Malpasan, ha? Sige, sir. Iso nga, minom tayo, minom, pulutan tayo. Ng parte rin, asawak man. Mrs. Ma'am, gusto gawin ti ko na ni sir. Talagang igabad na uminom na datunig ti balay na. Taahanan nga problema at panagawin na. Ma'am, ikap nga ro din. Tulungan na ka ko mga gurnos ka ito. Saan latan, nakamlatan, hindi katulong ko. Kaya man na kaya, at pananganti ka ngayon, kinisaryo. Ma'am, nanda ni datan, ko na ng bisyon ng SPO4, Nelson Ropas, short shot, ha?
Sharpshooter. Sige. Nakablatat pa ka mo to eh. Sige, ma'am. Ma'am, garo, lato kita curious lang. Abi kaslasang ka naragsak, ma'am. Ano? Abi kaslasang ka naragsak. Saan ka naragsak kini sir? Talaman panlawyo. Sorry, mama. Nakibiyangag. Ngayon kasta kami ito obserbasyon ko eh. Kaslaad na problema yung asawa. Gawin kayo. Sige ma'am, gawin. Thank you. Talagang obserbaran na pwede ito mga ngayon. Nasaladyak ba't kami maaramid aging ko na nga naragsakak latang. Nakas tangan ta sang ili ti asawa ak ipakita ka naragsak. Naslawang problema. Ngayon mo nga tayo kasi dyan, aramidak. Isuntumad lang ti mga ipakita. Manong name iti day di nga rabi imbaga kiti katulong nga ni Inday nga sumraglatan iti silad na. Binanyusak man ti asawak manong minaprusak ti baroko. Oh. Oh. Nelson, agor ka. Impatang pala. Agor ka, Nelson. Nakisaganan di kamera. Nelson, agor. Di nakmatrupatan naman. Nagsahin na lipatak. Nakisaganan di kamera. Kit nirum-ruman sa anak manong. Nelson, 8 na bulan ti tiyan ko. Nelson. Inday ti kabigatan na. Alamam. Abay. Ore 8 nga bulan. Nakita na kami. Hindi ma'am. Umapapa lang ma'am. Nagloko kan. Yung kahilatan ni sir. Wala natin tibarte. Nagsiim kagayam. Diyak indrantah ma'am. Rumarak kat din. Sa malimantin ko kukunyo. Kinsir. Api nga di kayo napan di kwartuyo. Saan mo nga maipangkuin natin kwarto? Kaya dito naman nga nag-iinom. Dito naman nga naplat. Ma'am, nagleing ni sir. Ape, binuyang manipudrugi aging nga nalpas. Kaya una ka sila pelikula, ma'am nga. From the beginning to the end. Nagleing nga talaga ni sir. Perme, pinatayog-tayog na ka, ma'am. Nagloko ka. Di mo lang video. No? Alam mo, video na kang kumaan. Tada ipakita kang kuhaan. Ipakita mo? Ay, hindi. Kaso ay tulag ta. Noon sa kanyak may ready di video kat kasi dyan mo pasamak. Kat mapuutan na kami. I-video na kama. Sa monto ito kanyak. Sige, ma'am. Sige. Ngayon, di nakmatan manong naming. Awamatan tinapasamak kada kami. Sakbay manong naming impas nga ikot ti maladagan. Lalaki timpas nga ikumano. Damagik ken kuana. Nelson. Abay. Tarakat mo na ganda nakta. Tarantada kanya. Abi nga salud-sudom kanyak no na dagan ti putot ni Trigo. Sikat naman tanak ko. Itatanay pas nga kung mabalin ng DNA test. Diyak kaya't kadadang masaktan. Agpa-DNA test. Kami, unisuna, kit maamuak, nga talagang sanggo putot. Aggasgasto lang. Siyak taggastos. Bahala ka. Ngamti mo adadada nga pagpungtutan dirignak. Kapot at jakpat dyan. Masano ko mga putot ko. Sonjak lang aming naibidyo. Nukas dyan nga tagi ko na numatay kay ti Bartek. Tinatayin ti Bartek awan ti maramidan na. Sa balik ka, Nelson. Sa ating nga dapat ipagsalitan. Manong nemi in registro.
ti anak ko. Siyempre, timbagak nga mana. Ti asawa. Sino ko ma? Junior. Nelson Rupas Jr. Manong name busy ti asawa kadigiti mission. Kadigiti operasyon da. What? Ag-operar da pa iti sa bali nga lugar, manong name ibang pamuspusan na. Na mapanda pa iti sa bali nga lugar, special order timited kadakuan. Agbeso manong name, agden dinamag tilaing na. Gingganay promoten ket nakas itiya, kinitaw na pagpatinggan. SPO4, Nelson Rupas, the sharpshooter. Datan ti awag na keng kuwan. Naging kama nun name na ti panagawid na ti may isang rabi. Agsang sangit ni Jun. Ni Inday manong name ada jelikod. Adahan na mapanahon sa dyan. Idin to ta siyak. Ada jakbad mapanahon manong name nga malukluto. Sweetheart, Nelson, pagkikita man lang ni Jun. Ana? Diyan kami na mapanahon. Di ba ba na madalikan? Natakit mo sawan. Sakti mga iwan ka na sa anak mo? Apa nga Jun tinagan na? Drigo Junior? Baam nga rutin sa klatan. Umay ka anak. Umay ka anak. Ano talaga? Ito yung panaga mo. Ha? Junior? Gabutan si kati amana. Oh! Sige. Tungpain na. Idadamagi keng kanuan at ipanagan ko di mo kayat. Ng ibaga. Kadabi kami nga sekti mga ibaga. Isong inaramid ko. Siyempre, si kati asawak, sika itinaikabil ni Jerry Strona as father na. So nga Nelson Rupas Jr. Naipas ngayon ti Junior ni SPO4 Rupas. Nelson Rupas, the sharpshooter. Pungpungtutan na kraway na. Sige, marami din na kaya't po. Baka kayo mo pa ipisitin na tingobi. Matmatam. Sabi ko mamatmatak. Matmatam. Matmatak tat numakita ang karuproba ni Drigo. Matmatam kami na. No sino kaingas na. Di mo ipapilit, Rowena. Di mo ipapilit! Kung doon ka ano't pagpanagpatinggan ito nga problema ta Nelson. Manipon nagkalaysata. Karabian na ito nga kalaysa. Dimtengan na ito nga bangungot. Hindi ka kalimas siyang kanyak. Bayakin di pa nagsagsagaba. Diyak nagayayatan, tinapasamak. Ibaga kaya nga nagayayatam. Sa takim basol. Iso nga diyak. Awang pulos ti kanas ko nga biyag. Naging ka nga diyak. Mapapatay na dyan nga trigong pigla. Ang maulilat anak mo na. Iti ama. Kapi kami nga di mo anugutin. Kapi nga di kagpa-DNA test. Agpa-DNA test kayo. Pari-DNA test na. Sa mo naramidan dito. Nagsiputa. Adadama sa tanak numapanak nekak. Sa sino ko matakim putot do sa angatin mo na. Ken kakaiso na nga ng tagikwa ken ka. Kabigatan na, tinagikwanak kunak mo. Di mo ipapilit. Aging gaman ng naming na buyak iti TV, ti pa nakatiliw ni Drigong piglat. Oh. Hinday, alisam, hinday.
Apay, ma'am, apay. Kinam na, Jay. Di na tilid di polis. Ada ni sir da? Hawang ni sir. Awan ni sir. Hangin sot nakatilo. Jay. Da piglat na. Apay, ma'am. Amo, ma'am? Di trigong piglat. Mamon nga mamon ni sir mo na ito. Natiliw dan. Diyos ko. Siguradong mapansad siya ng kabaludan na. Apay, ma'am. Anong basol datang ang trigong piglat? Kini sir. Sud ka po na no apay nga nagbaling nga pulis. Kinayat na nagbaling pulis. Accountant ka dati sula. Yung sa bagay, criminology ti mo nga kursuna. Hanalan nga iring pasak ba yung sukat lati. Accounting. Kaya, madam, nagsikat nga pulis ni Sir Nelson, ma'am, permi, nagkatuloy kita masusulbar na nga kaso. When? Yung kayat na, isot makatilukin ni Drigo Piglat. Yung sa bali ba nakatiliwan? Pagka magtatinteng manong name iti asawa. Pero na. Sir. Nasagana ka subag ba nung arwatek? Pamanam? Diyan Manila. Tapay. Inak amis mo tinangibaludan dag di Drigong Piglat. Amo pinabuya? Amo pinamon? Baka mga ramit kat surat, itit kunduking ko ana, nagkapuking ka, nga panakipakab mo, nga impas nga imon, tiputot na. Nelson. Nagsurat ka? Ano ko mapambarak ang surat? Kura, picturek data anak mo, ti pakitak tuking ko ana. Nelson, api nga, di mo kaya makita na taputot na king ka? Alam mag-isa ka ng tarawat. Agluwasa kita. Agbiyahag nga siksikati rabi. Nakadwak. Kadwak bila polis. Nagsinumblat ka mga drive. Ay, karubat ka tarawat ako. Pimanawan ti asawa. Ma'am, happy ka siya tinangin ko kin sir. Inday? Apay, ta anak mo, hanga putot ni sir? Sino ko mataking putot ka? Ni sir mo ti asawa. Ngayon yun ang ko. Didri kong piglat. So, akin putot ka no? Hala, inday. Wala, nangin ko, ma'am. So, mo lima din. Kung naktupe kaming ka, nata problema yaw. Inday. Ala na, ma'am. Istorya mo. Urita, alpas mantan nga nailiwan ni sir. Nangin ko man. Baka imamamichismisin ta karuba, ha? Galing ka nga makikaruba. Ni ma'am. Kahit no saan nga naskin nga iwaras ko, akit lang kong iwaras, doon nyaman day ta. Ninyo storya kiniindahay manunaymi dagiti pasama. Hala, apo. Nagrigat mo't gayam di sasaadam, ma'am. Di mo lamon no kasanuti pa nagsagapa. No drama kung mga talaga ito kat heavy drama niya. Aksyon with heavy drama. Siyempre, maalala di kita eksena ni sir, di pa nakipalpid pinaltog na. Wala. Natagsan nga talaga, ma'am. Yung wala. Panagkunak, ma'am, dandanin mal, solusyonan ng ti problema mo. Kadi nga ta. Kata? Kasano? Basta, urayam lang, para parig na kanyak, ma'am. Agpatinggamat ka ti problema. Masolusyonan nga masolusyonan. Dua nga aldaw nga awan ti asawa ket iti sumangpet. Nelson? Kumusta ti pa nagkita yo kini Drigong Piglat? Kaya't mo mamuan? No, kaya't mong istorya kanya. Apay, haka nagpungtot kang kuana, hamo dinanong ko na. Tsak natapalan tirik na kayo. Pero
Ninanog ko ti subsub na. Bagat na, naawatan na dagiti polis sa di Manila. Ana padarak man na polis. Naawatan da tirik na. Inistorya kadakwan. Inistorya nga amin-amin nga isukit din tinang tagikuha iti asawa nga dinungdungok tagi nga nagkasar kami nga jak pulos tinang tagikuha isun sakit nasukugan na ti asawa so kasya no dadag inanawa ninayunak kumatipiglat iti rupa na nga itinagbaitan ko man nagiti mata na SPO4 Nelson Rupas, sharpshooter. Pinaltugan na, tinagbaitan nagiti mata ni Drigong Piglat. Nadayta nga Drigong Piglat, kit isumat gayam, tinakatagikwa iti asawa na nga dinungtungon. Tungtungwen ka. Tungtungwen kanto. Di mo na itong palata karim, Nelson. Tinakpulos dinungo. Hindi ta makapag-asawa ta. Kasi ano nga dungo ka nga rugbat, di babae nga sambat nga siya tinakatagi ko. Talaga ka di kang kaskas, di mong bigbigan ti anak ko. Pero na. Aday po doon kanyak ni Drigo. Nga dito may sa nagpungtutak. Taingkat katawan. Among istorya. Kahit mong istorya. Kahit ko. Kunakin ko na. Drigo! Drigong Piglat! Malasin na. Linasin na. Talaga. Oh, Nelson Rupas. When? Siyak itan ni SPO4 Nelson Rupas, the sharpshooter. Oh, nagpulis ka. Nagpulis na takayat ko lang siyak di makatiliwakit ka. Kumusta nga yung asawa mo? Nagturad. Kahit ko yung padamag kaya. Ngayon pas ngayon nandiyo putot mo. Putot? Ikas na pa nagkatawa na permi. Isun na nagburudak. Dinanog-danog ko di subsub na. Paltugak ko man nga mininawa na. Pauna yun, hindi pa nagkatawa na. Diyak ka mo, no apay. Putot ko? Kung ano sa nagkatawa. Dinamag mo ko man. Luwa pa yung nagkatawa. Dinamag ko. Kalbas ng bimao. Putot mo. Kuna. Inulit ko. Nagkatawa man eh. Dos na. Kung man ang gawid na. Puuno nga makaistirta katawa mo. Hindi kong pila. SPO4 Nelson Rupas, the sharpshooter. Nakalalaing ni Drigong Piglat dukas na. Kita man pala nga mangibaga, ada mangibaga nga ada putot ni Drigong Piglat. Kaapay, awang ka di putot mo ka na gini babae nga dadto mga rinamas mo. Gago ka. SPO4 Nelson Rupas, the sharpshooter. May sahak na baog. Kahit mo sa yung bagana nga may sabaog. Wen, baog ka no isun. Pakakitahan nga talaga baog ka. May sahak ang baog ko rin. Yung nagbilagro, dagayin putot ko.
Pakumusta anak to kadagit dadya putot ko. Ken ni misis mo. Naimas ni misis mo. Dano ka ko. Yung baga nga ba gayam. Di mo pilangar danugutan. So kanang piamin. DNA test mayata kon. Nelson, kahit mo San Juan, isa kanang piamin. Wala siya tagbayan. Diyos ko, masulsulba rin ti amin. O magkita ma'am. Hinday, nagdengig ka manin. Sino kong mga rutang nagdengig ka na kayo, talo tayo, upat tayo lang dito. Di mangig ko amin. Nagklaing ni sir ka talaga. Matulad na pa ni Drigong Piglat. Remuarte resulta manong name. What? Ni Nelsonin, di mo na yung marakop kanya. Rowena, I'm so sorry. Nelson, I'm so sorry. Mamati kita. Ngam talaga nga di mo puutan, digidi. Mamanulaeng, nga no kasta nga aprusak ti baro kong muna, no, tayo kan ti bartek. Kitawan reaksyon mo. Nadyak mariro, duwalaeng ang gundaway. Di na odi, 8 months ti sigug ko. Nag-react ka man ng nalipatag ng sagana ti kamera. Diyak na i-video. Tapos ako may pakita ka. No kasanot kinalaing mo iti romansa. No kasanot pa nakaitayog-tayog ko tilaing mo. No maprusak tabarbunan nga barukong mo. Kat mariing tarik na no penatay kayo di parte. I'm so sorry. Sulnita ka rin iti aduan ng kurang. Kaya't ko nga gawit ta. Dagos ko nga ubayan nga sakruyan ti anak ta ni Junior. Manong nemi nasulbarin dakkel a problema mi. Wen. Romansain na nga tagikwen ti asawak oreno saan nga natay ti Bartek. No adda puod na. Saan nga marimon kanya. Amunan nga aywanan na si Kaswen ti anak mi ni June magusgustuhan. Ngayon tultuloy na ti kinapulis na manong nemi. Ket kalpasan nga adan may sakit kuduwa nga tawan ni June. Ada manin adi na. Nagsasaruno ti talo manong nemi. Duwa babae ken duwa nga lalaki. Lalaki ti porga. Nalpasan dati nga bagungot manong name. Nga na magsagaba kaniyak. Imbag ta na panagnekan nga muna, sakbay nga di makkel ko ma, ti anak ko. Tanoad tanakim na kuma, kat hang kumapay lapatsin ni Nelson nga putot na, nakakaasik ko mati ubing piban. Ela, hasta la tibiyag kunada manong name. Dediket talaga nga naikari nga napasamak tapno adad nga masuot no kasano iti kinatibker ti ayat ti tunggal maysa kada kami kini Nelson nga awan ti namagsina kada kami siguro sina kam tulaeng no adda matay amaysa kada kami. Dito nga ro ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak unay ti anus mo nga nang ibasa ket sabi ko matadda na ibati nga ada liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Ito yung artagyaman, ang pagayam mo, Rowena. Kaya kakabsat ti drama nga dungdungwen kanto.